So, ayan guys, samahan niyo ako sa sa aking paglilinis sa aking apartment. Tara! Hello everyone! It's good morning time here in Germany. So, ayan guys, kanina pa ako gising kasi inasikaso ko po yung anak ko dahil papasok siya sa school. Since it's my day off today, gusto ko pong maglinis ng apartment. So, ayan guys, samahan niyo ako sa sa aking paglilinis sa aking apartment. Tara! So, umpisa na po natin. Minsan ayoko ng maraming display para hindi masyadong maraming alikabok, para pag naglinis wala masyadong mga ganito, mga abubot. Okay. Sasampulan ko kayo guys. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Ayan guys, kung makikita ninyo, meron ako ditong baking soda. Maganda siyang gamitin guys, lalo na sa paglilinis kasi yung mga bacteria. So gagamitin ko siya guys sa dito sa carpet. Ayan, may mga instructions naman guys kung paano siya gamitin. Andiyan, nakasulat naman sa likod. Pwede rin siyang ihalo sa tubig, ganyan, sa damit. Mga kung ano-ano pang bagay. So, malaking tulong talaga siya guys. So, guys, papakita ko lang sa inyo guys kung paano ko siya gagamitin. 2,000 years later. Hi guys! Ayan, natapos na po ako maglinis sa living room. So ngayon dito naman po tayo maglilinis sa aking kwarto. Guys, tapos na po tayo sa aking living room at sa kwarto ko. So, let's check my bathroom. Ooh, ang dilim. Buksan natin yung ilaw. So, ayan.
So, ayan ang aking bathroom. Hello! Kwarto naman ng aking anak. So, ayan. Kung nakikita nyo guys, yan yung carpet ng kanyang kwarto. So, open the light. So, ayan, di ba? Ayan guys. So, nakita nyo guys, yung kwarto ng anak ko makalat din. Dahil, pagising ganyan, ayan, yung damit niya, pinaghubaran. And mahilig siya guys sa mga stuffed toys. Ayan, nagko-collection yan. Iba't ibang klaseng stuffed toys. Ayan. Ang kanyang mga nakahiligan. So, ayan yung birdie na yan. Napanalunan niya yan nung nagpunta kami ng, ano ba yun? Europa Park ba yun? May mga pa-games doon na mag-shoot ka. Tapos napanalunan niya yan. And yan, ayan yung kanyang cabinet. Sarili niyang cabinet. Ayan. Sariling cabinet ng anak ko. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. One eternity later. Ayan guys ha, alam nyo na yan guys ha. Alam nyo na